Mangisang sa agiwayway itinuangan. Nagagani ang Alberti natari patu itidingwen. Pagulidanan ngaskin atuladan. Awan kanya at bamog inaw daw lata sumalo. Oray makasinipay itipodong. Nagarat kaglata oray at dasago panit na. Agpasan wang iti panakainan na. Kasta niya Alberti sa lasmampet mo di malaman. Takit na rumaay panagbiyagan. Nonalpas tirara ete napanagtiro panggetanen. Alatiro tadandanin panagaapite. Yang apay tanalitay tabagam nalpay. Iti na amwa may depresyo iti pagay. Di ang Alberti di pa yung isang mapampagkit di nakiinumen. Yang kunana sumulita kuno nag-scrappy. Sumaruno ang panagtatalo. Raag kan si kakit nga maton. Doble pa iti presyo ti abono. Awang pagkit danong regasyon. De gasolina iti padanom. Ni ang Alberting nang isaldan taltalo. Dinan sa amasakan tadim makelen iti pamilyang. Tatay baro mga agpas-pasakit ng asawa. Nagragsak ti pakasan na palserito palserita. Nga malakong nantay may sanga ektarya. Kasta ni ang Alberti sa lasmampet mo di malemen. Anyan narikat di malamu maayin. Adana puko ni ang Alberti supaya nagpagpagkatasin. Alatiro madlawalu makayin. At ang may sa amalam nakita ni ang Alberti nakatugaw agkap-kape